Finally mga dads, sa tagitan rin natin yung lake. Dito po siya nagbumula sa, ito, pakita ko na lang mga dads para mas may idea kayo. Di lang masyadong halata, pupunasa ko lang mga dads sa, ayan, nagbumula po siya dito sa service valve natin. Ayan, napakabilis na pong mag-bubbles. So biglaan po yung pagkawala ng lamig ni sir. So pag mga ganyan ba mga dads, pwede pa bang i-repair or replace na? So tara mga dads, let's go! Yan ang unang gagawin natin. Tatanggalin natin yung mga tornilyo na humahawak dito sa outdoor natin. At ang susunod natin gagawin, lalagyan na natin tong gauge manifold natin. Then itatapon kasi natin yung preyon para mawala yung pressure bago natin tanggalin yung mga flare nut. Ayan po, ginamitan natin siya ng tubig for safety mga dads. Ayan, tambay muna tayo mga dads. Ayan, after na maubos na yan po at tatanggalin na natin yung gauge manifold natin at yung mga flare nut. Tapos pwede na natin sa buhatin. Ayan mga dads. So dahan-dahan, ayan po. At ito na nga